Ito mga Uragon, almusal. Pancit. Ayan o. Sino gusto niyan ha? Almusal tayo ng pancit. Wow. Oh. Yummy. Kagutom naman. Sarap niya mga Uragon, no? Oh, di ba? Oh, wow. Almusal tayo mga Uragon, muusok-usok pa oh. Oh, di ba? Yummy. Yummy aking almusal. Yun sa aking kapartner, konti lang sa kanya. Grabe. Ang laki ng lalagyan. Sa akin, laki ng lalagyan. Gutom na ako eh. Okay.